guys! Welcome back to my channel. And for today's video, susubukan natin na binili natin yung mga sponges or beauty sponges or beauty sponge blender from Shopee. So, itong una kong in-order is so ito yung unang beauty sponge blender na binili ko sa Shopee. Nagkakalaga siya ng 55 pesos. And then, kay TRENDYCOLLECTION.PH ko siya binili. So, makeup sponge blender foundation, blending sponge flawless daw. Sabi, wala siyang brand, pero yan. 55 pesos lang siya. And then, sunod naman is yung SACELADY angled makeup sponge. So, meron na tayo dito before. Ito yung mga ginagamit natin sa mga episode or mga beauty tutorials natin. Beauty tutorials. 70 pesos to, guys. So, doubled angled. So, ito yung sa SACELADY. Yung na-receive ko siya, meron siyang ganyan. Ayan. May deformation, something siyang naganap. So, naipit siya. Tapos, ito naman yung kay TRENDYCOLLECTION.PH. Ito naman kay SACELADY.PH. So, ayan yung kanilang itsura. Ayan, itsura niya, guys. Ayan. I love green kasi parang tsaa siya. Ito yung sa Trendy Collection na 55 pesos. Ito yung sa SACELADY na 70 pesos. So, yung ganito, nakabili na ako, nasubukan ko na siya. Hindi siya masyadong humihigop ng product or foundation. So, try natin siya. Try natin silang basain. Ganito yung tsura niya pag hindi basa. So, pagpabasahin natin siya. So, yan. As you can see, mas lumaki itong si Trendy Collection. Si SACELADY medyo lang. Ayan. So, ganyan yung tsura niya pag basa. Pag wet. Wet na. Pag pinipiga siya, parang mas airy siya. Mas mahangin yung kabila. So, feeling ko, mas marami kumuha to ng product or ng foundation. Ito, hindi siya ganun. Pag piniga mo, parang may hangin. Ito, wala eh. Halos wala. Ito, meron. I think, mas legit yung ito. At 70 pesos. So, try natin siya. Ito, sa kanan. Ito, sa kaliwa ko. Ang gagamitin natin palang BB cream or base is yung crayons. BB cream. Tapos, may tag nga pala tayo na look. Ay, gagawin natin na look is yung na look. Yan. Yung umaten siya dun sa South Africa yat. So yun, gagamitin natin sa kaliwa ko. Yan, ganyan siya, guys. So, yan yung unang layer ng ating BB cream gamit tong kay SACELADY. So, upon applying naman, I think smooth siya. Smooth siyang nalagay sa ating face. And then, konti lang yung konti lang yung paghigop ng product sa kanya. So, yan. Nag-blend ko naman siya ng ayos. So, yung foundation natin is not full coverage. Medyo light to medium lang siya, guys, no? Sunod naman is yung TRENDYCOLLECTION.PH na sponge. So, ito medyo malaki siya, guys. Lumaki na siya. Tingnan natin kung magaling siya. Inihigop nga siya. Humihigop nga siya ng product. So, di pala ako naglagay ng primer, no? So, yun guys, na-apply natin yung sa kanang part ng ating mukha gamit ng sponge. So far, okay naman siya. Medyo mahigop lang siya ng product. Unlike dito kay SACELADY. So,
So, sa concealer, gagamit ulit natin tong Maybelline Fit Me. Yan. So, ayan, ang ganda ng application, very smooth. In fairness, kahit 50 pesos ka lang, okay ka. So, sa kabilang side naman is si SACELADY. So, halos parehas lang sila. So, ayan, mag-apply na tayo ng final powder tayo o yung setting powder. Ayan. So, Nichido final powder, Ivory Glow, yung ating gagamitin. So, ito yung pinaka-angled yung gagamitin natin. Ganda rin ng powder. So, yan. Sunod naman is yung sa kabila. So, angled din yung gagamitin natin. Yan. Sa verdict. So, sa presyo, ito is 70 pesos. Ito is 55 pesos. So, dito tayo. 1 point mas mura. So, sa softness, parehas lang sila. Malambot. Parehas lang sila malambot. So, 1. Tapos, 2. Ayan. Tapos, sa absorption naman is mas marami mag-absorb itong si yellow green yung nasa kanan ko compare dito. So, panalo to, pangalawa. 2 versus 2 na. 2 points. So, sa size naman, I think mas okay to sa akin. Ito. So, 3 points. Mas gusto ko kasi yung yan. Sakop niya yung cheeks ko. Pag magsaset. So, tapos yan, ganyan dito. So, 3 points for this. So, yun lang. So, for me, mas okay to guys. Mas bibilin ko siya or so, for me, ito ang pangalan. Ito ang mas okay. Okay, TRENDYCOLLECTION.PH. Price, malaki, and then soft. Yan. So yun guys, thank you for watching. This is Fin Pagyo. See you on my next video. At kung hindi pa kayo napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking uploads. Bye bye again. Bye.